At yun po mga siyaw, tapos na tayong magtrabaho. At ang gagawin ko ay mag-workout sa Anytime Fitness. Pampawala ng stress. Dako ang kuha niya, ang dashcan. Umay. Ako. Ay, palihog ko sir mo? Asa, naro niya? Ako yung butang din. Ako lang, nara. Tama ta? Tama, sir. Nyor. Ano ko anytime. Workouts ako ha. Love you. Ha. Workouts ako. I love you too. Pera pa. Ikaw naman, Noy. Ha? Ikaw naman. Kuhan, si Malaya nag-edit. Tapos na tayong mag-workout. At ngayon, hinihintay ko yung order na shawarma. Kasi nagpapabili si Malaya. Gutom na daw siya. Sinabihan ko na kumain muna ng biskwit. If napapansin nyo guys, yung mga previous vlogs ko, nakikita nyo doon na yung workout ko ay paulit-ulit. Ito yung program ko. Monday, Wednesday, at saka Friday, full body yung workout ko. Tapos yung Tuesday at saka Thursday, magka-cardio ako. Naglalaro ako ng basketball. Yung Sabado at saka Linggo ay rest day ko. Putang inang buinggit na to. I got my car sense from Cebu Hanging Diffuser. Like and follow their Instagram. Yung link nasa description box ko. And check nyo na lang yung malupit na promo nila. Action po mga siyaw! Kahapon nag full body workout tayo. At ngayon magka-cardio ako. Maglalaro ako ng basketball. Yung sitwasyon dito sa Cebu ngayon ay traffic! Grabing traffic! Pakita mo! Si Malaya pala, nasa Alcoy at yung anong sa Tagalog sa kupot? Naghawak. Yung naghawak sa camera ko ay yung videographer ko noon, Kerben Moscoida Channel! Let's go!
Tapos na tayong mag-cardio. Ang gagawin natin ngayon, magka-carbo load.